According to face value. Pangit hanggang pinakagwapo. 3, 4, 1. Stop! Stop! Tama na! Stop na! From pangit na pinakagwapo to, ha? Basta lahat. Kahit ayaw nyo, Father, wala kayong magagawa. Basta lahat ng gagawin natin. Dapat ascending order. Ascending order. From medyo gwapo ng konti to pinakagwapo. Okay, tingnan natin. I-judge mo yan. Ay, wala na. Matay. Mandali.